Magandang araw, Pilipinas! Hindi pa man opisyal na sinisimulan ang tag-ulan sa ating bansa, umiira lang hangin habagat. Alamin kung saan ito direkta nakakaapekto base sa forecast ng PAGASA. Sa pag-ira ng hangin habagat dito sa kanlurang bahagi ng Luzon, dulot ito ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan at mga pagkidlat at pagkulog sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, Zambales, Bataan at pati na rin sa Palawan. Samantala sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa, bahagya hanggang sa maulap na kalangitan, ngunit may posibilidad ng pulo-pulong pag-ulan o mga pagkidlat at pagkulog dulot ng localized thunderstorms. Mainit o mayroong mga pag-ulan, anuman ang panahon, dapat ito'y ating pinaghahandaan. Kaya alamin natin ang lagay ng panahon at ang kaakibat na temperatura sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Dito sa Metro Manila, aasahan pa rin ang mainit at maanisang ang panahon. Mataas ang temperatura sa pagitan ng 27 hanggang sa 33 degrees Celsius. Gayunpaman, huwag maging kampante dahil sa hapon o gabi, mas malaki ang posibilidad ng biglaang pagbuhos ng mga pag-ulan. Sa pag-ira naman ng hangin habagat, magdudulot ito ng maulang panahon sa Lawag City, pati na rin sa Puerto Princesa City. Sa bahagi naman ng Visayas, pangkalahatang maaliwalas na panahon sa Iloilo, Bacolod, Cebu at pati na rin sa Tacloban. Pero laging bitbitin ng payong, mas malaki ang tsansa ng biglaang buhos ng pag-ulan sa hapon o gabi. Ang temperatura ay may kataasan rin, ito'y papalo sa 35 degrees Celsius. Sa bahagi rin ng Mindanao, ito'y makakaranas ng generally fair weather condition. Mainit sa umaga hanggang tanghali, pero sa hapon o gabi, pwedeng maging maulan. Ang temperatura ay naasang papalo sa 33 degrees Celsius. At yan ang latest mula rito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Itong Panahon TV kung saan walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako si Eunice Suntayas, mag-ingat kayo at magandang araw.